channel. Ayan guys, our vlog for today ay magprito tayo ng ating chicken na marinate. So, welcome guys. Shoutout sa inyong lahat guys, bagong lahat. Shoutout sa inyong lahat. Ito na yung piprito natin na chicken guys na minarinate natin. So, yan. Tingnan nyo guys kung paano tayo magprito. Simpleng prito pero masarap. Yan. Tira muna natin ito back. Kailangan natin siyang maluto. Inanan natin yung apoy guys. So yan guys, kailangan ng apoy ay nasa mahinang katamtaman lang po guys. Kasi para hindi po masunog yung sa likod or sa kabilang side guys. Kasi mapipersa siya ng apoy kung malakas. So kailangan mahinang katamtaman lang po ang apoy guys para pantay ang luto ng ating perito manok. So ayan guys, amoy na siya guys. Sarap ng sarap, ang bango-bango guys. Parang barbecue yung amoy niya guys. So napaka-sarap, natatakam na po ako guys. Nagugutom na ako guys sa aking almusal. Kain na naman tayo dito guys. Niga love share everyone. Kung bago lang kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe. Hit the bell notification button para update kayo sa ating mga bagong videos na i-upload. Ayan. Thank you sa ating mga subscribers, sa ating mga followers. Thank you so much. Maraming salamat sa lahat ng support na niyo guys. Shoutout sa inyong lahat. Hindi ko na kayo may isa kung sino man kayo pero sinashoutout ko kayo na shoutout. Welcome to my channel. Welcome sa inyong lahat guys. Sisilipin na muna natin ang bagya guys. Babalik na rin na natin siya para ang pantay ang kanyang luto guys. Ayan. Kasi baka masunog na po yung sa likuran. So ayan guys. Pabalik rin lang muna natin. Para pantay silang maluluto guys. Pinagsisiksi ko na lahat guys. Kasi minamadali ko itong magluto ngayon guys. Kasi may kasunod na magluluto guys ng area na ito guys. So may isang grupo na kasama ko na magluluto guys. So, kaya minamadali ko guys. Sana wag lang mahilaw to yung sa looban niya guys. Ayan. Golden brown po siya guys. Parang barbecue na style yung labas niya guys. Ng ating perito. So ayan. Mahinang katamtaman na po yung apoy talaga guys. Huwag natin masyadong lakasan. Kasi para maganda yung pagkaluto niya guys. So keep on watching. So this time guys, check natin muli. Baka masunog na naman siya. So babalik-balik na rin natin siya guys. Now and then. So pag hindi pa tayo satisfied sa kanyang kulay, so kailangan pa natin siyang lutuin ng another 5 to 10 minutes guys. So kasi since na siya, hindi pa talaga siya totally naluto, ayan, binabaliktad natin siya. So Matcha, finish cooking? Finish. Why? No rice? Why no buy rice? What happening? What happened? Ha? So yun guys, babalik na rin natin siya ngayon guys. Napakabango talaga guys, sobrang bango. Kagutom yung bango guys. So yan guys, akala nyo barbecue guys. Ayan ang gusto nating kulay guys, nakatulad nito na brown talaga siya guys. So ang kinalabasan niya guys, parang barbecue siya, ang bango. Pero hindi siya barbecue guys ha, prito po yan ha. So yan ang kinalabasan niya guys, parang nag-barbecue lang tayo. Napakasarap guys. So ayan. Oh, ganyan ang kulay na gusto natin guys, na parang may sunog-sunog, pero hindi siya sunog, parang dark brown spot, golden brown. So ayan guys, napaka siya guys, napaka sarap. So parang nag-barbecue lang tayo guys ang kanyang kinalabasan guys. So ayan guys, nagtatakam na ako, nabugutom na ako. Malapit na po siya guys, mga 5 minuto pa guys, luto na po yan. Okay guys, it's finished. This is my finished product guys. My fried chicken like barbecue smell. So very nice. So it's gonna be here. We put here in the strainer because we remove the oil before we serve it. Okay? Washing your dress. Yeah.
So this is guys, this is the finished product guys, our fried chicken ready to serve guys. Okay, we're gonna put in the plate. So this is the one. Wow, it's just so yummy guys. Love it. It's too much hot. Okay. Sorry guys, put my hands but I already washed. So this is it. This is our finished product guys. Our fried chicken like barbecue. So thank you for watching. See you in my next vlog. Have a nice day. See you. Bye bye. Paalam.